magandang dilag, puso ko yung nabiha. Hi guys, I'm Is and welcome to my vlog. For today's video, ang tuturo ko sa inyo ay ang makeup look na nakakapayat o ang tinatawag ng mga professional makeup artists natin na contour. So kung interesado kayong matuto at makakuha ng tips sa akin, just keep on watching guys. So ayan guys, kung makikita nyo, naglagay na ako ng kilay, eyeshadow, foundation off camera para diretso na tayo sa topic natin kung paano ang tamang pagko-contour. Ang first step natin ay maglalagay muna tayo ng concealer at ang gagamitin ko ay Maybelline Age Rewind in Caramel. Ayan siya guys. Ayan, una maglagay tayo dito. Ayan. Sa kabila. Sa noo. Guhit-guhit lang guys ha. Nose bridge. Dulo ng ilong. Sa baba. Yan, pagkatapos gagamit tayo ng beauty blender para i-blend yung ating concealer. Yan. Tap-tap lang ha. Wag yung kuskus kasi pag kuskus mahagas, madadala yung foundation, so kakalat siya. Yan dito. Tap lang, dab lang. Yan. Noo. Ilong. Tingin kayo sa taas guys para malagyan niyo rin yung part dito sa may lower eyelid nyo. Ayan. Tapos na tayo sa concealer. Next naman ay isa-set natin siya using powder. Kailangan tuyo na yung concealer ha bago tayo maglagay ng powder para hindi siya mag-cakey. So, ang gagamitin ko namang pambik ay itong Passion 21 Loose Powder. Dito lang tayo maglalagay sa may ilalim ng mata. Guys, importante kasi na nagseset tayo o nagbe-bake tayo pag nagme-makeup tayo kasi para hindi mag-move, para hindi gumalaw yung ating foundation, para hindi siya mahagard, para mas tumagal, ika nga para nanlalaban ang ating makeup. Kaya maglalagay din ako dito sa may nose bridge, sa noo. Ayan. Iwan lang natin siya o ibabad lang natin siya ng 10 to 15 minutes. A few moments later. Ang next naman is papagpagin na natin yung mga powder na nilagay natin kanina. Next ay magkukontour na ako ng aking cheek at ng noo at ang gagamitin ko ay ang NYX Highlight and Contour Pro Palette. Ayan. Plastic pa siya. At ito naman ang gagamitin kong brush. Ayan. Itong shade na to ang gagamitin ko guys sa pagkukontour. Lalagyan ko siya both side. Pag magkukontour tayo, sisimulan natin siya dito sa may taas na bahagi ng tenga hanggang dito sa may labi, pero kapantay lang dapat siya ng ating mata. Ayan.
Ayan. Ganon din dito sa kabila. At syempre, pag naglagay kayo ng contour sa pisngi, syempre ma-emphasize naman na yung inyong noo, kaya kailangan din natin siyang lagyan. Dito lang. Yan. Then, kabilang side. Then, sa may yan, Joe. Kabila. And next is ibang brush naman ang gagamitin ko. Pag sa ilong naman ako magko-contour. Ito ang gagamitin kong brush. Ayan. Then dito, magsisimula tayo dito sa may nose bridge. Ganun din dito sa kabila. Guys, pag magkukontour tayo ng ilong, kailangan huwag masyadong malapad yung pagguguhit natin. Kasi pag malapad yung guhit natin dito sa may ilong, lalapad din yung ating ilong tingnan. So, dapat dito medyo malapad, medyo paliit dapat yung pagguguhit natin. Yan. Then, gagamit din ako ng ibang brush para i-blend yung ating contour. Ayan. Para mas ma-emphasize siya, pwede natin siyang lagyan ng highlighter at gagamit ako ng Everbilena Advanced Glow Out Highlighter. Ayan. Using our fingertips para mas emphasize yung sa may ilong natin. Then dito sa may nose bridge, gagamit ako ng brush. Forehead. Sa baba. Sa may labi. At syempre dito sa ating cheek. Ayan guys, natapos ko na ang aking contour tutorial. At kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na notification bell para maging updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. At kung may mga tanong o request kayo, just comment down below. Asahan nyo na magre-reply ako sa mga comment nyo once na mabasa ko ang mga messages nyo. So, see you guys sa aking next video.